guys, check natin yung box. So, ayan. Front box. Zhiyun. Bottom box. So, ayan yung product specification niya. So, this one is a gray color. So, meron siyang dalawang color, gray and black. So, buksan na natin. Yan. Smooth X. Yan. Zhiyun. So kung alam kung narinig yung DJI, parang main competitor ng DJI. Card, saka manual guide. So sa umpisa parang mahirap siyang i-flip dahil parang masisira, pero madali lang siya. So ayan, meron naman nakalagay na lock and unlock. So i-flip mo, i-turn mo muna to. Ayan. So pag nakaganyan na, saka mo siya flip. Ayan. So ayan. So ito, nakalock yan. So para ma-lock mo siya, i-turn mo lang siya. Ayan. So ito syempre kailangan din ng app nito. So mamaya i-download ko and then i-demo ko yung mga features niya. So ito yung mga button niya. So ito yung power button. Then the mode button. So ito yung pe-press mo kapag gusto mo ng naka-landscape or portrait. And then yung video recording button and joystick. And then yung zoom. Yan. So ayan siya. So this one is one of the cheapest I think na gimbal na makikita mo sa market, and kaka-release lang nito I think last month or a few weeks ago lang. So ayan, napaka-handy niya lang. Naglalak yan, walak na lang, parang kasyang-kasya sa bulsa to. So yun nga guys, so itong gimbal na to ay meron lang 2 axis. Meron lang siyang pan and roll. So ang wala sa kanya yung pangatlong axis na tilt, yung ganyan. Yan yung wala sa kanya. So ayan guys, didemo ko lang yung iba niyang features. So yan, once na nakabit niya na, naklamp niya na yung phone, so dapat hanapin niya yung balance niya. So this one I'm using an iPhone 11 Pro Max. So lahat naman ng model ng phone yung ka mag-fit sa kanya. Maganda yung grip niya. Yan. So okay naman. Then ito yung mode button. So pag i-change mo siya, press mo lang. Yan, portrait. Then landscape. Then this one, ito yung record button. Then ito joystick.
So ito yung joystick niya. So left. Yan, pansin niyo ba? Tilt siya. Right. Yan. So bago mo magamit yung stabilizer na to, kailangan mo yung app, yung Cami. So nandyan yung mga features na, yung mga effects. So kailangan mo lang i-download yan, then magsa-sign in ka lang, register ka lang, then open mo. Yan. So eto, nakakonect na sa Bluetooth to. So Bluetooth connection lang siya. So yan guys. So kapag naka-ilat na yung app, yan yung mga ano niya, may smart panorama, photo, video, may slow motion, may time lapse, and hyperlapse. So mamaya gagawa ko ng mga short video using the hyperlapse, time lapse, and the slow motion effect. Papakita ko lang sa inyo. Okay. So that's it guys. So overall, sa mga small YouTuber or sa mga simple vlogging lang, mare-recommend ko siya dahil sa pagiging handy niya at mas mura siya. Pero kung tipong filmmaker ka or ginagawa mo yung mga short movie clips, I recommend na kunin mo yung 3-axis dahil mas maganda yon. So yun. That's it for today. If you enjoy watching my video, please do subscribe and push the notification bell button to keep updated for more unboxing videos. Thank you for watching. Bye!